Isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga kalakbay. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Elvira, tubong Abuyog Leyte. Ngunit sa kasalukuyang taon ay dito na po ako nakatira sa Maynila. Katulad niyo po, ay isa ring narrator ang aking anak na si ang Mensahera. Ngunit napag-usapan namin sa inyo ko ipadala ang aking kwento. Sa kadahilan ng ninais ko ring mapakinggan sa inyong channel, ang karanasan ng aking abuelo na si Popoy Pascual tungkol sa aswang na gustong manghawa sa kanya. Imbis na lolo ay Popoy Pascual ang tawag namin sa kanya. Yun kasi ang nakasanayan at namulatan naming tawag sa kanya. Sige po, sisimulan ko na ang pagbabahagi ng kwento. Dekada 40 nang mabalos si Popoy Pascual. Sa kadahilan ng maagang namatay ang kanyang asawa. Kung kaya sa kanya naiwan ang mga anak na sina Pilo, Enrique at Sicanor. At dahil si Canor ang pinakabata sa mga anak niya, ay ito ang palagi niyang kasakasama kahit saan man siya magpunta. Siya nga po pala kalakbay. Ang bahay po nila ay nasa liblib na baryo na. Kumbaga malapit na sila sa paanan ng bundok. Isang araw noon, bigla silang nagkaroon ng kapitbahay na tawagin na lamang natin sa pangalang Lourdes. At ang dalaga nitong anak ay itago na lang natin sa pangalang Marilyn. Nagulat na lamang si Popoy Pascual ng pagkagaling niya sa bukid ay may nakatira na sa hindi kalayuan sa kanilang bahay. Nung tanungin niya ang anak niyang si Pilo kung sino iyong nakatira, ay nagwika itong mag-ina umano ang bagong lipat. At walang asawa, sa kadahilan ng kamamatay lamang ng asawa nung matandang nagngangalang Aling Lourdes. At ang anak naman nitong dalaga ay Marilyn. Tsaka mukha naman po silang mababait tay. Nakausap ko nga rin po pala si Ate Marilyn, yung anak ni Aling Lourdes. Wika ni Pilo. Ganoon ba? E di mabutit may kapitbahay na tayo dito sa malapit. Tugon ni Popoy Pascual ng walang pag-aalinlangan. Ni hindi nga niya natanong kung saang baryo ang pinagmulan ng mag-ina at kung bakit biglaan ang paglipat ng mga ito sa kanilang baryo. Sa isip-isip pa ni Popoy Pascual ng mga sandaling iyon, ay mas okay na yung nagkaroon sila ng kapitbahay. Dahil sa po pwede niya nang iwanan si Canor kapag aakyat siya ng bundok. Sapagkat kahit nasa bahay lang ito maiwan, ay hindi na siya mangangamba. Dahil sa po pwede niyang ihabilin sa mag-ina na tignan-tignan ng kanyang anak. Hindi naman naglaon ay kinaibigan ni Popoy Pascual ang mag-ina at palagi niyang pinapadala ng mga niluluto nilang ulam. Habang tumatagal, ay napapansin ni Popoy na hindi lumalabas ng bahay ang ina ni Marilyn. Kaya naman nagtataka siya dahil parang hindi ito pangkaraniwan. Hindi katulad ng ibang mga nanay na lumalabas tuwing umaga at nagwawalis. O kaya na may nakikipagkwentuhan sa iba pang mga kananay. Ang palagi niya lang kasing nakikita ay si Marilyn. At kung matatanaw niya man ang ina ni Marilyn, ay magtatakip silim na at nakaupo lamang ito sa may pintuan ng kanilang bahay. Habang ang anak naman nito ay nagsisiga ng mga patay na dahon tuwing hapon. Kaya naman iniisip na lamang niyang marahil ay nagdaramdam pa itong nanay ni Marilyn dahil sa kamamatay pa lamang ng asawa nito. Kinagabihan ng kalakbay. Pasado 10:00 na nang maisipang magluto ni Popoy Pascual ng pagkain. Dahil sa nagugutom umano siya. Sapagkat kaunti lang ang kanyang kinain noong naghapunan sila. Dahil sa wala siyang ganang kumain kanina. Habang nagluluto siya, ay bigla na lamang siyang nakarinig ng huni ng wakwak sa labas ng kanilang bahay. At may mga kaluskos din itong naririnig malapit sa kanilang bakuran. Kaya naman napakunot-noot siya at nagtataka. Dahil sa lumaki na siya sa pinagmulang baryong kinatitirikan ng kanyang bahay, ay hindi pa siya nakakarinig ng huni ng wakwak. Kaya naman napapaisip si Popoy Pascual. Dahil sa ngayon pa lamang siya nakarinig ng huni ng wakwak. Kaagad siyang sumilip sa siwang kung saan makikita niya ang pwesto ng kanilang harapang bahay. Kung may tao bang naroroon, dahil sa doon siya nakakarinig ng mga kaluskos. Ngunit nakailang segundo na siya sa kakasilip ay wala siyang nakikita. Sa halip ay ang nag-iisang sululang ang nakita niya sa labas ng bahay ng mag-inang sina Lourdes. 10 oras na ng gabi pero gising pa pala ang bagong kapitbahay naming iyon. Wika ni Popoy Pascual sa kanyang sarili. Ang ibang kabahayan kasi ay wala ng mga ilaw at madilim na ang buong paligid.
Maaga kasing natutulog ang mga nakatira sa liblib na baryong iyon. Pabuka pa lang kasi ang haring araw, ay gising na ang mga ito at nakahanda na para sa trabahong gagawin. Dahil sa wala namang nakita si Popoy Pascual, kaya ay pinagpatuloy niya lang ang pagluluto at pagkatapos ay kumain na lamang siya. Matapos niyang makakain ay nagpalipas lang siya ng kaunting minuto, tapos ay natulog na. Kinaumagahan, pagkagising niya ay napansin niyang nag-uumpukan ng mga kapitbahay niya. Matapos niyang makapagtimpla ng kape at humigop ng ilang beses, kaagad na siyang lumabas ng bahay para makiusyoso na rin kung ano nga ba ang ginagawa ng mga nag-uumpukan niyang kapitbahay. Pagkalapit niya ay narinig niyang nagwika ang isa sa mga kalapitbahay ng, "Sigurado ako, aswang ang dumali sa alaga mong hayop, Tonyo. May narinig kasi ako na hunin ng wakwak kagabi. Mukhang may namiminsalang aswang dito sa baryo natin. Maabutan ko lang talaga ang aswang na yon. Sisiguraduhin kong tatadtarin ko talaga ito ng pinong-pino. Makikita niyang hinahanap niya." Galit na sagot ni Tonyo. Nung sipatin ni Popoy Pascual ang sinabing pinatay na alagang hayop ni Tonyo, ay kamuntikan na itong masuka. Sa kadahilan ng bukod sa wala ng buhay ang baboy, ay wakwak pa ang tiyan nito at wala ng laman loob. Maging ang dugo ng hayop ay parang sinipsip talaga iyon at siniid. Dahil sa wala man lang bahid ng maraming dugo, ang lupang kinasasadlakan ng hayop. "Grabe naman ang dumali sa alaga mo, Tonyo. Hindi makatao ang ginawa," wika ni Popoy Pascual. "Kaya nga paring Pascual, huwag lang talaga magpapahuli sa akin ng nilalang na yon. Dahil talagang pipinuhin ko siya gamit ang matalas kong itak," tugon ni Tonyo. Habang nag-uumpukan ay napansin ni Popoy Pascual na wala ang mag-ina sa mga nag-uumpukang tao. Kaya naman nilingon niya ang bahay ng bagong kapitbahay nila. Ngunit noong lingunin niya iyon, ay nakita niyang nakasilip lamang ang anak ni Lourdes. At nung makita siyang nakatanaw, ay agarang isinara ng dalagang anak ni Lourdes ang pintuan. Bakit kaya kakaiba talaga ang ikinikilos ng mag-inang iyon? Tanong ni Popoy sa kanyang isipan, dahil sa may kakaiba talaga siyang kutob na nararamdaman sa mag-inang iyon. Ngunit sa pagkakataong iyon, kalakbay, ay sinarili na lamang muna niya ang kakaibang kutob sa mag-ina. Dahil simula nang dumating ang mga ito ay sunod-sunod na ang namamatay ng mga alagang hayop at gabi-gabi na silang nakakarinig ng huni ng wakwak. Maging ang mga alaga nilang aso ay para bang nababahagang buntot ng mga ito kapag tumatahol. Hindi naman sa pinagbibintangan ni Popoy Pascual ang mag-ina na ito ang mga salarin, kaya lang ay kahina-hinala talaga kasi ang ikinikilos ng ina ni Marilyn. Makalipas lang ang ilang minuto ay bumalik na sa bahay si Popoy Pascual at hindi niya tinapos na ang pagkakape. Dahil sa hindi maalis-alis sa kanyang sikmura ang pandidiring nararamdaman. Kaya naman nag-ayos na lang ito ng damit pang trabaho at agaran ng lumakad. Iniwan niya na lamang si Canor dahil sa wala namang ginagawa ang iba pa niyang anak na si Enrica at si Pilo. Noong nasa daan na siya malapit sa bahay ng mag-ina, sandali siyang tumingin sa gawin ng bahay. At sa hindi inaasahan, ay nasipat niyang matalim na nakatitig ang matandang si Lourdes sa kanya. "Mang Pascual, kayo ho pala. Anong sadya niyo po?" Nang lingunin naman ni Popoy Pascual ang pinanggalingan ng boses, ay nakita niyang si Marilyn iyon. At may dalang mga gulay na sa tingin niya ay galing ito sa likod ng bahay. Wala naman, Marilyn. Napadaan lang ako, pupunta kasi ako ng bukid," tugon niya dito. "Ganoon ho ba? Sige po, mag-iingat po kayo, Mang Pascual." Nakangiting wika sa kanya ng dalaga. Sa totoo lang po, kalakbay, ang masasabi po ni Popoy Pascual, palangit at mabait at marunong makitungo si Marilyn. Wala namang problema sa dalaga, maliban na lang sa ina nito. Ni hindi nga raw nila nakikitang nakikipag-usap ito sa mga kapitbahay at hapon akong lumabas ito ng bahay. Nagtataka nga raw sila dahil sa walang naghahanap buhay sa mag-ina, kaya papaano silang nakakakain ng maayos. Gayong si Marilyn naman ay wala namang trabaho at ang nakikita lang nila ay nagtatanim lang ito ng mga kamoteng kahoy at mga gulay-gulay sa likuran ng bahay. Kaya anong kinakain nila sa pang-araw-araw? Hindi naman nila nakikitang nanghihiram ng bigas sa mga kapitbahay si Marilyn. Kaya nga naaawa na lang ang ibang mga kalapitbahay.
kung kaya paminsan-minsan ay inaabutan ng mga ito ng pagkain. Si Popoy Pascual naman ay nagbibigay ng mga hinog na saging o kaya na may kung ano lang ang kanyang madadala mula sa bukid na pagkain. Tapos ay binabahagian niya ang mag-ina. Nakakatulong rin kasi si Marilyn sa kanya dahil sa paminsan-minsan ay tinitignan nito ang anak niyang si Canor tuwing nasa bukid siya at hindi niya isinasama ito. Makalipas ang ilang araw ay patuloy pa rin ang mga pangyayaring kababalagan sa kanilang baryo. Kaya naman nagtala na ng mga tao magbabantay dahil maging sa mga kalapit baryo ay nangamatay na rin ng hindi nila alam kung sino ang salarin ng mga alaga nilang hayop. Maging ang mga sisiw raw ay hindi na pinalalagpas ng nilalang sapagkat ulo na lamang ang nabubungara nila pagsapit ng umaga. Kaya naman nagalit na ang mga tao at nagkaisa ang mga itong abangan nilang sumalakay ulit ang nilalang at hulihin. Nang sa ganon ay wala nang mabibiktima pang iba. Maging si Popoy Pascual ay ipinatawag rin ng barangay para pumirma sa pagkakaisa nilang hulihin ang kung sino man ang bumibiktima sa mga alagang hayop. Noong sumunod na umaga kalakbay, ay may nabalitaan si Popoy Pascual na ang 10 taong gulang na anak ni Mirasol ay hinabol umano ng aswang sa madilim na parte ng daanan. Ang sabi pa ng ina ng bata, inutusan lang raw niyang bumili ng ginamos ang kanyang anak. Ngunit noong pauwi na raw ang anak niya, ay may nakita itong matandang babae sa gilid ng daanan. Buhagag at nakakakilabot raw ang pagmumukha ng matanda. Noong unay nilagpasan raw ng anak niya ang matanda. Sa pag-aakalang naglalakad lang din kasi ito. Ngunit nung makalagpas na raw ang anak niya ay bigla na lamang raw itong hinablot at kamuntikan na makagat ng matanda. Mabuti na lamang at nagsisisigaw ang bata kung kaya nataranta siguro ang nilalang. At agarang nabitiwan ng bata't nakatakbo ito. Noong marinig daw ng asawa ni Mirasol ang pagsigaw ng kanilang anak, ay agarang sinalubong ang bata. Pagkalapit ng bata ay nakalanghap ng kakaibang amoy ang asawa ni Mirasol. Na para bang amoy mapanghi at patay na hayop ang dumikit sa balat ng kanilang anak. Walang humpay sa pag-iyak ang anak nila, kaya walang tigil sa pagtatanong sila kung ano ang nangyayari dito. Nang may masmasa ng bata ay saka pa lamang ito nagkwento kung ano talaga ang nangyari sa kanya. Matapos mabalitaan iyon ni Popoy Pascual, ay nag-aalala siya para sa mga anak niya. Kaya naman sinisiguro niyang tuwing sumasapit ang dilim, ay nasa loob na ng bahay ang kanyang mga anak. Maaga na rin siya nagluluto para makakain ng maaga. At nang maaga silang makapagpahinga. Kung aakyat man siya ng bukid, ay 4:00 pa lang ng hapon ay umuwi na ito. Dahil sa baka maabutan siya ng dilim sa daanan at baka makasagupa niya pa ang aswang. Isang gabi noon kalakbay. Matapos nilang kumain ay nagpahangin lamang muna siya sa may bintana at tinatanaw ang mga kabahayan. Iba na talaga ang nangyayari dito sa lugar natin, Tay. Ang daming namamatay na hayop. Tapos may nababalitaan pa tayong aswang na nananambang sa daanan. Wika ni Pilos sa kanyang ama nang makaupo ito sa tabi niya. Oo nga anak, kaya mag-iingat kayo. Pero ewan ko ba kung bakit bigla ang nagkaroon ng aswang dito sa lugar natin. Noon ay wala naman akong nababalita ang mga ganyan eh. Sagot niya sa kanyang anak. Kaya nga po tay. Sige po tay, matutulog na po kami. May gagawin pa po kasi ako bukas. Pagpapaalam ni Pilo sa kanya. Tumango naman si Popoy at sinabihang isaradong mabuti ang bintana malapit sa kinahihigaan nila bago matulog. Opo tay. Maiksing sagot ni Pilo at kaagad nang naglakad papasok sa kwarto nila magkakapatid. Makalipas ang ilang minuto, ay hindi na malaya ni Popoy Pascual na nakatulog na pala siya. Anya pa, na naginip umano siya ng isang matandang babae. Nakilala niya ang hugis ng katawan noong babae, kaya lang ay hindi niya namumukhaan, sapagkat sa kanyang panaginip ay hindi klaro ang itsura nito. Pilit itong may iniaabot sa kanyang malaking paniki. Dahil sa takot naman si Popoy Pascual sa mga paniki, kung kaya ayaw niyang tanggapin ang iniaabot ng matandang babae sa kanya.
Subalit nagpupumilit pa rin ang babae na kunin niya ang paniki. Hanggang sa maya-maya pa ay bigla na lang siyang nagising. Nang sa panaginip niya ay kamuntikan na umano siyang kagatin ng malaking paniki. Pagkadilat ng mga mata niya ay napabalikwas siya ng bangon. Ngunit bago pa man siya makatayo, ay may nakita siyang matandang babaeng nakatayo sa may pintuang nakabukas na ng mga sandaling iyon. Buhagag ang buhok at nalilisik ang mga matang nagbabagat walang tigil ang pagtulo ng mga likidong napakabaho. Bago pa man siya nakakilos ay bigla na lamang siyang sinunggaban ng aswang at walang pag-aalinlangang sinakal sa leeg at pilit na may ipinapakain sa bibig niya. Nagpupumiglas si Popoy Pascual dahil sa naramdaman niya na ang laway ng aswang na pumapatak sa kanyang mukha. Kaya naman mas lalo pa siyang nagpupumiglas. Hindi rin siya pwedeng sumigaw dahil sa oras na maibuka niya ang bibig niya ay baka maipakain na sa kanya ang kulay itim na nasa bunganga ng aswang. Nag-ipon ng lakas si Popoy at pagkatapos ay walang pag-aalinlangang itinulak ang aswang. Kaya lang ay napakadulas umano ng katawan ng aswang at nanlilimahid ito ng langis. At ang mas nagpahilo pa kay Popoy ay ang napakabahong amoy ng aswang. Hanggang sa nagpambuno na nga sila at pinagkakakalmot siya ng aswang sa braso at mukha. Pero si Popoy Pascual ay pilit pa rin na lumalaban sa aswang. Ngunit kahit anong gawin ni Popoy Pascual at pilit na lumalaban sa aswang, ay hindi maipagkakailang mas malakas ang aswang kaysa sa kanya. Kaya naman walang kahirap-hirap na hinawakan siya sa leeg at pinisil ng mariin na halos hindi na siya makalunok ng laway. Mabuti na lamang at sa pagpupumiglas niya ay may nakapa siyang bote na nasa hita ng aswang. Subalit bago niya pa man mahatak ang bote, ay agaran na siyang ibinalibag ng aswang at mabilis na itong lumabas ng bahay. Pagkabagsak niya sa sahig ay hindi na siya makalunok pa ng laway. Dahil sa pakiramdam niya ay may kung anong buhok ang nagkumpulan sa kanyang lalamunan na humaharang kung kaya hindi siya makalunok. Kaya naman nagbadali na siyang pumasok sa kwarto ng mga anak niya at ginising si Pilo. Kahit anong gising niya sa anak niyang si Pilo ay hindi ito magising-gising. Kaya naman kaagad siya nagtungo sa kusina at kumuha ng isang basong tubig. Pagkabalik niya sa kwarto, ay mabilis nang ibinuhos niya sa mukha ni Pilo. Naalala niya kasing marahil ay may inusal na orasyon ng aswang, kaya hindi magising ang kanyang anak. Matapos niyang buhusan ng tubig si Pilo, ay napabalikwas naman ito ng bangon. Kaagad niya namang sinabi rito na bantayan ng kanyang kapatid dahil may pupuntahan lamang siya. Tumango naman ang anak niya at hindi na nagtanong pa kung saan pupunta. Matapos niyang kausapin ng anak niya ay kaagad na siya nagtungo sa kusina at kinuha ang sarad. Siya nga po pala ang sarad po kalakbay ay iyong karit na tinatawag sa Tagalog. Sarad o sanggot po kasi ang tawag dito sa amin sa Abuyog, Leyte. Sige po, balik na po tayo sa kwento. Matapos kunin ni Popoy Pascual ang sarad, ay kaagad niya nang tinungo ang bahay ng mag-inang sina Lourdes at Marilyn. Hindi niya naalintana ang panganib. Basta't ang importante ay makaganti siya sa aswang na kamuntikan ang dumali sa kanya. Pagkarating niya sa bahay ng mga ito, ay walang habas ng pinagtatatagaan dingding ng bahay ng mga ito. Agaran namang sumilip sa bintana si Marilyn at nakiusap sa kanyang huwag mag-iskandalo. Nasaan ang aswang mong ina, Marilyn? Iharap mo siya sa akin. Galit na tanong ni Popoy Pascual. Hindi naman sumagot si Marilyn. Bagkus ay narinig lang ni Popoy Pascual na nagsalita ito sa loob ng bahay at nagwika ng, Nay, ano na naman ang ginawa niyo? Pati kapitbahay natin hindi mo na pinalalagpas. Galit na wika ni Marilyn. Maya-maya pa ay binuksan na ni Marilyn ang pintuan, kaya mabilis nang pumasok sa loob ng bahay si Popoy Pascual. At nung makita niya si Lourdes ay agaran niyang ikinawit sa leg nito ang karit na hawak niya. Namutla naman at napasigaw na nagmamakaawa si Marilyn na huwag nang patayin ang kanyang ina at aalis na lamang sila ng baryo. Pasalamat ka't may anak kang mabait. Ngayon mamili ka, Lourdes. Papagalingin mo ko o sama-sama tayong mamamatay. Galit na sad ni Popoy Pascual
habang nakakawit pa sa leg na matanda ang karit. Nakiusap naman ang matanda na huwag siyang patayin dahil ayaw niyang bumalik na sa pinagmulang baryo ang kanyang nag-iisang anak, sapagkat ang baryong tinakasan nila umano ay baryo ng mga aswang. Dahil sa may anak na rin si Poppy Pascual at naging malapit na ang loob ng mga anak niya kay Marilyn, kung kaya napagpasya niyang ibaba ang hawak niyang karit. Pagkatapos ay kaagad naman siyang ginamot ni Lourdes. May langis lang itong ipinahid sa kanya at wala pang 1 minuto ay naramdaman niya na lumuwag ang kanyang lalamunan. At nawalang bigla na lamang ang kanina'y buhok na nakaharang sa kanyang lalamunan. Matapos siyang gamutin ng aswang ay dire-diretso na siyang lumabas ng bahay ng mga ito at hindi na nilingon ang mag-ina. Kinaumagahan ay wala na ang mag-ina at ni isang kapitbahay ay walang nakakaalam sa nangyari sa kanya at sa aswang na kapitbahay. Simula noon ay naging tahimik na ulit ang kanilang pamumuhay. Hanggang dito na lang po ang aking kwento. Maraming salamat.